Ngayon may good news ako, Kuya Robin. Handa ka na ba sa good news ko? Ay, ano yun po yun? Ay, oo naman, syempre. Ako kuya. Meron kang sponsor. Ay, nako. 10 na, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, grabe. Yan, good morning mga kalingap. Ito po si Kalingap Alvin. Yan po, lagi po kong kasama si Kuya Robin mga kalingap. Hello po, morning po. Lagi ko po siyang kasama. So galing po kami kanina sa sa ospital. So pero ngayon po iba po ang vlog namin ni Kuya Robin kasi may nakapansin po mga kalingap na sa kasipagan, Ay, salamat sa po. pagtulong Ay, maraming salamat talaga. ni Kuya Robin sa paglingap, may nakapansin po. Ano Kuya Robin masasabi mo at may nakapansin sa iyo na masipag ka daw sa paglingap? Pero ako kuya, hindi ko talaga alam kung mga ano. Kasi kung may pansin naman, ay maraming salamat po. Pero hindi po, na-retain ko po yan talaga. Na ganun talaga ako, di ba Kuya Alvin? Oo. Pero pinakamasaya ako pag di ba halimbawa, gusto ko kita ng magagising kita ng maaga eh. Kaso syempre tindihan ko naman si Mama Rowena. Kaya hindi na kita napapaano ay. Pero kanina natsimpuhan mo ako ikaw na pa kagigising mo ako. Ako yung nanggising kanina. Pero okay lang yan kasi may may vlog naman ako sa bata kanina. Kaya hindi ako naligo eh. Pero naligo na naman ako ng araw-araw. Ang routine ko mga 5 o 5:30 naligo na talaga. Kasi may time na mga prayer mga dasal ko mga 6 o 6:30. Ganun po yun. Pero salamat po sa kung mapapansin po. Pero ayun na po yun. Maraming salamat po sa inyo. Pero masaya naman ako Kuya Alvin, nasama kita lagi kita. Gusto ko kasi hindi naman ito ibig sabihan may hanap ako paraan para matuturo mo ako. Pero parehas naman din para may aral ako sa iyo. Pero iba naman yung gusto ko yung masaya ako sama sa iyo. Kasi pagsama natin, nasama ako sa iyo, nahanap mo mong pagtagatulong. Sobrang nasaya na ramdam ko doon pag tinatulungan natin sa tao, di ba? Kahit ginagamit sa yung kahit may sponsors ka, di ba? Ginagamit na para gamit ng Diyos sa atin para papaabot natin sa kanila, di ba? Sobrang saya, di ba? Lalong-lalo na yung kay kina Cedric Oo. Sobrang nakaka-bless. Bata pa pati. Oo. Gusto ko din ng tinatulungan kaso lang pag may pera na ako. Di ba? Pero meron din ako may balak naman ako doon. Yung ko din, pero hindi ko na yung sabi na yun. Pero sasabihan ko na lang sa personal ko. Yung gagawin natin. Yan, Kuya Robin, congratulations! Maraming salamat po. Ilan ang subscribers mo ngayon? Hindi ko alam. Tingnan natin kuya. Pero Baka hindi naman 85 na. Hindi ko alam. Hindi naman ako sinungaling. 84,749. 84,700. Nako, ang lakas ni Kuya Robin. Maraming. Hindi naman ako kuya malakas. Kung wala kayo, di ba kuya? Malakas si Lord. Malakas yan. Oo. Tapos number 2 kayo din, syempre. Kayo din nabibigay sa akin na malakas. Kung wala naman kayo, lalo naman alam nyo sino naman yun. Congratulations Kuya Robin. Ay, maraming salamat. Congratulations sa... Oo naman, syempre na ikaw kuya na ugat yun sa tanim mo. Iyan na yung nangyari kuya. Siya na kuya tanim sa akin. Ngayon may good news ako Kuya Robin. Handa ka na ba sa good news ko? Ay, ano yun po yun? Ay, oo naman, syempre. Ako kuya. Meron kang sponsor. Ay, nako. Grabe. Maraming Bro, salamat. pa-video. Mabigay tayo na mula sa sponsor. Ay, grabe. Dito, mabigay tayo. Mukhang laki-laki yan na. Oo. Kanino ba ito Mabigay tayo. nag-open? Hala, nahuhulog. Ay, grabe, ang dami. Dami. 1, Naka-open na. 2, Daming pira kuya. Three, Yun naman, four. sanat mong gamit. 5, 6, 7, 8, 9. Kulang pa pala. Kulang pa pag 9, 10. Ay, grabe, ang dami Pagbilangin natin ulit. 1, 2, 3, Mukhang kilala ko nang Four. nagbigay dyan 5, Hindi sanay si Alvin maghawak ng pera, Six. mga kalinga. 7, 8, 9, 10. Oo, 10 lang. 10 na, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Ay, grabe. Yan. 10,000 pesos mula kay Kuya Rene at Ate Lani. Wow. Maraming salamat po sa inyo lahat na po. Si Kuya Rene, And tapos Ate si Lani. Ate Lani. Maraming po salamat kung mapapansin nyo po. Pero yun na yung buhay ko po, yung ano ko. Alam ko yung inaano. Pero maraming salamat po sa inyo nang bibigay. Pero sobra saya ako kahit naman ano, yung fast ng sahod ko sa Klingap. Maraming salamat po. Pero yun po, yung 10,000 ay 1,000. Ito po yung galing ito kay Kuya Alvin. Nasahod ko yan nila. Ibig sabihin sahod. Si Kuya Alvin na sahod ako. Maraming salamat Kuya sa inyo. Kasi po ha. mga kalingap, kasi ano pa naman, hindi pa po siya nasahod sa YouTube. Opo. Tsaka, kailan pa ang sahod mo kayo bro? Sa magwa 1 month, monthly kasi yung sahod niya. Tagal So pa minsan, binibigyan-bigyan ko siya kasi kasama Oo. ko din naman siya. Ito monetize Oo. na. Tapos mag-apply Kaya, pa. ayan po. Maraming Deserve salamat mo po. Kuya Robin. Ayos po. Deserve mo na Maraming salamat. i-bless. Patuloy ka lang, huwag kang magbabago. Ang babaguhin mo lang May pa yan. yung mga hindi maganda, kundi ang pagpatuloy mo yung mga kabutihan na Ay, ginagawa. oo na. Kuya, siyempre naman, kita mo din naman yan na araw-araw. Pero hindi naman po yung mga bago. Wala na po naman nangyari sa bago. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hindi, wala naman yung bago. Bago lang mukha. Pero si puso, hindi po yung bago. Maraming salamat po yung bibigyan nyo. Pero ito po sana, bibigay ko po yung 10% kay Kuya Balmo muna. Kasi siya na po yung ugat sa Kalingap. Kasi kung wala siya, wala na po kami lahat. Maraming salamat natin sa Kuya, si Kuya Bal, di ba Kuya? Kasi siya na po yung sila dalawa lang si ugat ni Kuya Bal tsaka si Ate Edna. Kaya maraming salamat sa natin lahat. Lalo na sa Diyos. Maraming salamat po. Nabibigyan nyo ako. Una sahod ko, sobrang nasaya ko. Hindi ko alam kung anong saan ko na ginagamitin. Pero maraming salamat po. Ito po yung sa bata, 9,000 para sa bata. Ito 1,000 po yung 10% na yung usapan na. Hindi naman ito usapan, sabi ko po. Pangako mo, Pangako po. commitment. Opo, ito po yung 10% bibigay ko po yung mamaya kay Kuya kay Kuya Kuya Bal po. Pero wag niyo din po ng bayaan, wag niyo po puro focus lang sa akin. Sa lahat po dinadama niyan. Una-una po yung sa Kalingap ay sino po yun? Si Kuya Bal Santos Matubang, Opo. si Ate Edna Vlog. Lalo na po ginati namin ng Oo. si Kalingap Rap. Maraming salamat po. At Mga- syempre, si Pogi naman din. ay, Pogi, ay, nagkamali ata. Hindi, Siyempre sa- po, sa mga kalingap din. Oo, mga- sa lahat po, sa mga- pinadama. Opo, yan, sa mga kalingap yan. Bilhan kape. Okay, Hindi ito na nagbibili. Hindi na. naman, kayo na bahala kung anong gusto niyo dalawa. Magkakaroon. Baka bili ka mo gin ha. Bawal yun. Uy! Kuya John. Uy! Salamat po. Ay, grabe. Grabe. Ay, okay. Namimigay ng pera si Kuya Robin. Grabe. Stop po. Parang ano na. ako ni Kuya Robin. Ano kaya na yun? Ano sabi mo kay Kuya Robin? Ay, salamat Ate Robin. Bait mo talaga. Salamat. Salamat Kuya Robin. Sana mag-click ang channel mo Kuya Robin para matulungan mo rin yung mahirap. Oh, grabe nga. Click na. Sana mag-viral agad. Hindi, ako kuya. Kasi pag meron ako, di ako mga damot na tao. Talaga naman ang basta meron lang. Pero maraming salamat talaga kuya. Sa inyo lahat. Wala. Pero Win, Opo. ito pa pala, meron pa palang Ay, maraming salamat po kuya. i-relo ka na. Sino na nagsan galing? Anonymous sponsor. Ay, sponsors. Ano pangalan? Anonymous lang. Anonymous lang? Anonymous. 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 Maraming salamat po. Sobrang saya po. Hindi, pero ako hindi ako nasanay, pero ano lang ako. Medyo siyempre kita naman na relo sa lahat eh, naingit-ingit lang Pero hindi naman, lang yun, isip-isip lang, pero hindi naman ako sana ingit. Pero maraming salamat po sa regalo niya sa akin. Magandang bagay po. Mas malalo ako pogi dyan. Hindi naman, joke lang. Maraming salamat po. Ganda pati Welcome. May lights ata yan. Ay, may lights. May pati 21, 3, 21, March 20, pa. Hindi. Ganda. Mahal pati yata ito. Original. Ano ito?
Ano to? Ay, maganda, maraming salamat po. Sobra na ako natuwa. Wala talaga akong words na para salamat ko yan, Kuya. Kuya Alvin, salamat po. Masaya Maraming si Kuya salamat Robin. po talaga. Sobra naman talaga nasaya ko. Pero una-una po, alam nyo, pangalawa na po ito na sinasaya ko na yun. Una, sinasahod ako ni Kuya Alvin, pero salamat ako si Kuya, ano pangalan niya si Kuya? Ibigay kahapon tanda. Kuya Val? Ay, si Kuya Rene and Ate Si Lani. Kuya Rene tsaka si Ate Lani, maraming salamat po. Pinakauna sahod ko po yung sasama ko sa kanila. Kay Kuya Alvin sahod ko. Pero ng pangalawa po, yan po sobrang saya ko. Dahil pinakaunang regalo sa akin po yan. Maraming salamat sa inyo po. God bless you po. Thank you. Welcome, Kuya Robin. Po. Yung mga kalingap, maraming salamat sa panonood mga kalingap. Thank you so much po. At huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po kay Indianong Bicolano, kay Kuya Robin. Siyempre po sa akin din, Kalingap Alvin. Yan, maraming salamat po at kami po ay happy kami sa nakamit po ni Kuya Robin na mas naumangat pa yung ano niya, yung subscribers niya mga kalingap ngayon. Nalampasan po yung mga subscribers namin. So kami naman po happy kami lang mga kalingap. Happy kami para sa kanya. Siyempre po ganun po ang kalingap. Thank you so much po ulit sa panonood. God bless.